hapon sa inyo lahat mga kanter. Nandito naman pala tayo para magbantay ng kawan ng banak. Malakas kasi yung alon dun sa harap namin. Kaya halos ng lahat ng mangingisda ay pumupunta rin dito para maghanap ng kawan ng banak. Sana makahuli tayo ng kawan ng banak mga kanter. Bali, dito naman kami mga kanter, spot sa dati. Oo. Bali, dito muna kami mag-aabang ng kawan ng banak mga kanter. Yan. Sobrang lakas kasi. Di makapaglaot, tsaka di rin makapag-aray ng yung bitana. Oo, malaking lambat. Malaking lambat dun sa harap namin. Kaya dito muna kami. Sabang, kung tawagin dito sa amin. Sa dati namin spot, makanter. Pero pag mag-aabang muna kami dito kung may kawan ng banak. Pero pag wala, balik kami doon sa dating spot namin. Oo. Yung sa may mga bato, batuan. Sana makadali kami, makanter. Yun know, makanter, no? Dito kami mag-aabang. Malapit sa Bukana, makanter. Malutid na, makanter. Laki na yung lutid na yan. Well, ito pala yung gamit namin lambat. May nag-aabang din, makanter. Nandun. Baba, meron pa doon. Doon, makanter, no? Wala dito, punta kami doon, makanter. Diyan. Doon kami mag-aabang. So yan mga kanter, bali lumipat na kami ng spot. Bali nandito na kami. Yan, nandun akong kasama, nandun spot namin. Yan, bali doon kami galing mga kanter. May Bukana. Dito na kami sa dating spot. Bali nag-aarian yung kasama natin mga kanter. Tatlo kami dito. Naglalambat din yung mga taga dun sa amin rin. Yun, bali abang-abang lang mga kanter. Yan, natin natin mga kanter. You know? Naglalamot din sila mga kanter. Yun yung iba. Takot sa camera. You know? Yan, lapit na mga kanter. Meron. Ang dami. Unti. Yun. Isa lang. Nag-iisa. Bugtong. Sakalang pala. Ito lang mga kanter. You know? Bugtong mga kanter. Bugtong. Yan mga kanter, bali abang lutay pa. Patingin nga. Pusit. Iniiyaw. Abang lutoid pa. Mag-iyaw muna tayo mga kanter. Bakit malaking kinuha mo? Noy. Yung naghirap muna, gago sila. Yun, nakakasunog yung kanya nila. Sunog na sunog. Ito na yan. Kasi hindi na gumalaw. Pari na yan. Yan, matkuk lang. Ayos na yan kanter. Yan, kante, ayos na yan. Hindi pa, kulang pa. Oh, ha? Oh. Kung may kakalan ko Ayos na yan, luto na yan. Oh. Iba na mo.
Dali. Dinali niya ang balanak. Yun yun. Darap. Nagaliskis pa naman. Hindi pa yan. Kundi pa. Ayun, naiiwan. Malapit na. Yun. Nabitin sa sarap. Ay. Baliktad. Yan. Kabila naman. Totong. Yan o. Nakakaliskisan pa o. Ay, lasang namin. Ayun, malaking dagaong. Ayungin. Ayungin. Ayos na. Ayos na. Nadali. Unang subo, laman agad oh. Ayun o, yung isa o. Silog na. Ayos na to mga kanter. Okay na to. Yan mga kanter, pangalawang area namin. Tapos na yung mga uli. Iniyaw na oh. Pero iniyaw na yung mga uli. Lutay pa mga kanter. Alas 2 na. Malapit na mga kanter. Lakas pa ng karen. Buklo. Ulit mga kanter. Tatakot. Takot maihaw mga kanter. You know? Yung banak. Laki oh. Takot maihaw. Di na dumadaan. Yun mga kanter, napagdesisyonan na maigi. Inihaw na yung malaking banak. Ayun. Kasing yun na yung kandir. Sarap po, kandir. Yun mga kanter, nag-aambagan sa isda, pang ihaw. Yan o, 5-5. Ito na lahat. Nagutom. Ito yung malaki o mga kanter. Kakulay ng bato. Tapos ito yung iba. Oh, doon sa taas, nangihingi ng buko, kipay dani. Lamang tiyan din to. Ayun o. Dami. Mga pigahan mga kanter. Matataba pag ganitong klaseng banak. Pag sinasabing ano, pigahan. Ito meron pa oh. May sarap pa rin. Ayun. Yun mga kanter, malapit nang maluto. Yun o. Ayun mga kanter, may buko na. Ayun, hulog ng langit mga kanter. Galing sa taas. Ayan o. Hulog ng langit. Nasaan? Tatlo na mga kanter. May apat. Apat ng buko. Apat lang? Ha? Ayun o. Primative Island eh. Apat man sana.
Mag-aaway-away pa tayo niyan. 4 lang kinuha nyo. Butay pa mga kanter. Ano? Masarap pining, malaki. So yan mga kanter, bali luto na. Yun, may umingi muna kami ng buko. Tapos yun, yung mga isda, inihaw. Yung subscribe button mga kanter, yan down. YouTube daw. Yan, bali kakain na tayo mga kanter. Notification bell. Yan, mga kanter, bali kakain na kami. Tara, saluhan nyo kami mga kanter. Yan mga kanter, bali tapos na kami kumain. Yan, buko. Wala tayong itak. Ulang itak. Pinasag na lang. Tingnan ko. Pati ilong uminom. Hati-hati tayong laman. May shout out ka? Shout out daw sa asawa niyang magagalit pag uwi mamaya. Yun o mga kanter, paitide na. Tamang tama. Seryoso ng laban. May laman. Walang laman. Sabaw lang talaga. Yan mga kanter, bali na pag-area na. Bali paitid na rin mga kanter. Lakas pa ng agos. Sumabit yung lambat namin oh. Shout out po sa Rina to. Asawa ko, yan, nabigo pa.
Asawa niya. Yun mga kantar, bali ayusin muna namin. Sumabit yung lambat. Lakas ng agos. Yan, hila ng mga kantar. Lakas ng agos. Di makapurma yung lambat natin. Matalim pa naman yung bato dyan. Malaki. Yun, wala, makandar. So yun mga kanter, iniisip ko na papalit namin yung isda ng buko. May patrinas, kipay dana yung mag-asawa. Mag-asawa, nakatira dito. Tingnan natin. Hingi ulit kami ng buko, makandar. Hindi ako. Palit namin ito ng buko. Dami banta. Dito ka mangingi, makantar. Dito tayo. Palit natin ang ano. Kaya boy, Patrick. Yan mo ito Pumayag. Pidani. Iso naman ako naman. Magan kami, tigilima. Nalilig ko. Bayabas. Yun o, may buko po. Agad na. Diyan, nandyan. Hindi daw, hindi daw. Yun o. Gutom na gutom. Yan, iyo. Yan daw. Yung barang. Yung gayuan. Kabustang. Yan makantar, bali makiat na yung kasama natin. Nandun. Yan o. May babaw, nakapatong. Nabitin kasi kanina makantar. Yan mga kanters, bali binigyan tayo ni Paydani ng buko. Ayan o. Masarap. Sarap. Gawin din ako uwi. Dito na lang ako. Dala sa amin. So ayan mga kanters, nagpapasalamat tayo sa Panginoon at binigyan tayo ng biyaya. Tapos kay Paydani, nagpapasalamat din tayo at binigyan tayo ng buko. Ayan o. Sa mga solid supporters natin dyan, maraming salamat po sa inyong lahat mga kanter. Sana po patuloy nyo kaming suportahan sa aming pagbablog. Ayun mga kanter, sa mga bago pa lang po, huwag nyo pong kalimutang i-subscribe ang aming channel at i-click na rin po ang notification bell para lagi po kayong updated sa aming mga video. Kung nagustuhan nyo po ang aming video, huwag nyo pong kalimutang i-share at i-like na rin po mga kanter. Maraming salamat po. Sarap.